Oh my God, kumare. Sino ka? Excuse me, hindi ako si Sinka. Esensya ka na ha? Hindi kita What? Mare, it's me. You're beautiful, kumare. Hot and sexy. Kunak, hindi kita kilala. Ano ka ba? Excuse me, ba ako kilala? Love feeling, sino ka di-date ko? Pwede ba sabihin mo na kung sino ka? It's me, Joanna. Joanna? Oh, Joanna. Si Gagayang date ang inya, mare. Kumusta? Eto, kumare. Successful. Ikaw, kumusta ka, kumare? Eto, kung dati mahirap ako. Wow, so ngayon mayaman na. Mahirap pa rin, kumare. So sad. Alam mo kasi, mare, tigilan mo na kasi ang pagiging bosang mo at pagiging, human CCTV. Plastog dito ng tao. Nag-shot nga parsukan, dito nga mabiit. May sinasabi ka, mare? Ay, wala, mare. Gure ka lang. Pagami magtatagalog ka mo. I'm sorry. Sorry, mare. Na-forgot ko kasi sa mic ko kung paano magsalita ng Ilocano. Alam mo naman, hindi kasi ako laki dito sa probinsya. Talaan na man, Joanna. Haang ka mga agindigay, padimam mo ti Agilocano. Napuklan ka mga Likano. Oh, what's that? Agdal na ako man si ka, Joanna. Hang ka man nga agin aarte. Unang blang mo, no, di ka nakatakti. Hindi ubing tayo. Sige, maminsan pa yung arte mo. Sige, dara-dara taniwa mo. Ngati bagabagam, pahang kang laki. Itong binsya. Duwati anak mo, hindi bumanaw ka. Hindi ko na natintindihan. Anyway, magba-birthday ako, kumare. Puro mamayaman, mga andon. Salamat na lang sa pag-imbita. Kumare. No. Hindi ka impidado dahil ka. Dahil hindi ka bagay doon. Okay, bye. Kiluko. Lada lang asino. Ang kamuk lang garon na pinta. Ang kamuk garon na pinta.